mga tao diri. Uy, mayra magpilapilog kapa ba? Kapa, regen, jogels, kabalo po nung tamang limpyo silang mga hugaw ba? Iti mo, kwartahan mo ta, damak lang kaayo. Iti, kabalo po nung tamang limpyo nilang kwarta. Uy, panglabay naman po pag mag-claim. Uy, kung mag-pay out ba, abi kay... Hey, yung mga hilas, damak. Hey, loo ko. Amay itong basurahan ba? Sige, may apil-apil. Hilas na, damak pa. Mayra ko kay dato lang. Di damak. Char. Sug na ka. Hi guys! So, na ako sa Macau karon. Kaming duha. Kami sa street nga kuasa makita nimo ang katong ruins of St. Paul. Nasa likod. Sure, pauli na mi. Padong may airport pero dihapit mi diri. And then gusto ko i-share nga dili jud ka magutom diri sa Macau. Kaya tarawa ha. Naghagig libre. So free taste nila. Tawa. Ay ba, lamig kita na ang musag kusino. Hi. May isa sa mga common nila nga food dire. Sa kusino. Pwede ka wag bakta sa dagang kanon. Nagaan ka talaga mo na rin. Ato mo dire, palit mo. Diyan na to. Amit kayo guys. Lasa kayo. Labi na sa libre ko. Kayo. Lamig kay libre naman gud siya. Tabo-tabo tas dikas. Tumulis siya, isa sa pinaka-common. Yan, ligating kung balik storya kaya rin nun ba nga nag-vlog yan. Ilaw na puntahan. Kumaya, dito sa amo dito yan. Lahi na po siya ng flavor. Ay kayo guys. Medyo kayo. Kanon na medyo ko lang. Ano, sapon ito na ito ka. Ba't baka ingon siya user kita. Doon naman kayo ma. Tapat-tapat naman. Tapat-tapat naman ng mga stall guys. Pag uhawon mo, mangita lang mo free taste na juice. Wait lang. Dara. Oh, lahi na po na siya nga stall. Kailangan na to ang color black. Mukha lang ka diretso guys. Tapos na sila yung mga presyo, pwede mo pili. Ay kayo na po, kayo. Pwede man naman tilawan, pero makauha mo tayo, di kayo hilig mga cookies. Pero dahil food din mga free taste. Gosh, ay. Nalapod guys. Ano kayo guys? Ay, excuse, sorry. So, pag hulabay mo rin nga street, pag hulabay mo kanon. Ha? Eh, tara mag-save mo. Huwag yung kayo gastuhon rin nga pa. Basta, padaan lang, mapit ka rin pag ka ba sa Macau, ha? Lahi na pa na itong tinawan guys. Lahi na po niya pagkaon. Malaysia, tôi kê. Tôi kê cho con lại bảo lớn. Đi có sao bà đỏ. Không ra bật free. So, mga to guys, na namin sa Enzo Street. O, kaganingan, ipalit mag milk tea. Nami kailang milk tea, guys!
in lang medyo kayo, kung i-convert mo sa peso, kay mga nasya sa mga 200 lang. Kaniyo, Taiwan number 1. Xing Fu Tang. See? Xing Fu Tang in Ibig ko, Xing Fu Tang pangalan sa store. Siguro po kayo. Medyo kayo siya. Kilo may ganina. So wala man diri ang free nga kuan, free taste sa mga juice sa bansa Pikas End. So muna kong inom ka ganina. Karon mo ko nag-record. Kaduhang balik takadara mo actually yung sigpa nila o pagkaon. O mo lang to, gi-share lang nako. Kaya actually pati bus diri, bus sa mga or shuttle sa mga casino free. So mao nang sa amo ang 2 days nga stay diri sa Macau. Ang amo ang gasto lang kay, o syempre ang accommodation o ang among uban meals. Kay live po diri may pamahapon niyo tuman hapon. So, mga to guys, bye-bye. I-share lang na to. Adios. Ara guys, so padulong namin sa bus nga libre kay mo ato na may airport. Namin diri nanukad sa may Grand Lisboa. O siya nga hotel nga murag gold plated bitaw tanan. Kamo sa kanya bus. How much? Free? Oh, see? Pati lang kitchen free. Nagagig free diri sa Macau, guys. Free. Free na po. Mga user mode. So, guys, mind you, magdepende ang inyong sakyan nga shuttle sa kung asa mo padulong. If ever, parena mo padulong sa airport. Naamang ko yung shuttle na free. Hotel or casino nga pasakay og shuttle nga free para airport. So dito may mo ato. Alright? Free! So guys, for your information, sa mga tapulan kayo mo search sa Google, mao nang makaya o laag ang Macau in one day kay tapad-tapad lang mga laaganan. For example, nami karon sa City of Dreams, diri makita ang The Venetian. Kung asa makita nimo tong replica bitaw na Grand Canal sa Venice, Italy. Tapos diri pod makita ang The Parisian, kung asa makita nimo ang replica sa murag Eiffel Tower sa Paris. Ikatulo ang Studio City. Kuan gyapon siya casino, hotel / mall. Daghan kay kag mahimo basa kag murag kada building diri kada hotel kada casino mo siya isa ka gamay nga syudad. Naat. Alright? So, isa sa mga dapat niyo i-try diri sa Macau guys, ilang mga juice, ilang mga pang-detox, o ilang mga milk tea, lamit kayo guys, promise, lamit kayo. Barato lang, mga tag 200 lang, 200,000. 200 pesos, lamit daw. Dami sa Okinawa ning palit. Cute kayo siyang multicam lamit. Naya siya sa sulod sa Studio City. Kung gusto mo sa mga lahi nga kanan, pwede mo transfer sa lahi ng hotel mo. Tabok lang mo to speak sa The Parisian or sa The Venetian. Kay, as I told you earlier, tapad-tapad lang na sila. And, about sa mga pagkaon, ang isa yung dapat ilawan kay lahang egg tart. Lamig ka siyang egg tart, guys. Mga siyang Portuguese nga. So, sa tuwa sa Davao, bread talk lang, di ba? Musturya lang ang bread. Dire, pak, bread walk na bayot. Lakaw na ilang bread. Sa Davao, musturya lang. Diri sa Macau, bread walk. Kaya na mulakaw sa bread. Nga na sila ka. One, advance. And yeah, so mga isa sa interesting butang na itabo sa mga diri sa Macau. So sa mga purita nga traveler nga pareha sa mua, gusto makatipid, pwede na ito sa dogon, free shuttle, free food, free souvenir. Right? So, waiting game na lang guys. Nagulat na lang sa mong flight. I mean, sa shuttle nga sakyan. Kaya ulit mong gabi mong flight. So, relax lang sabi dito.